it's only you, nobody knew I put you first. And for you, boy, I swear I'll do the work. Mix DJs. Basta la Bizares Idol. Sandy Oliverio, the best. Sa siyang mga araw, nagkasama kita. Lamig at kulit mo na hindi nakakasawa. Walang puno na ligaya ang ating pagsasama, na parang wala nang sisira na. Bakit ba dumating ang oras na ito? Napalitan ko na di ba't sabi mo hindi ko iwan? Di ba kaya anak ko'y masabi? Di ba't sabi mo sabay tayong tatanda? Bakit bigla ka nang nagtagal sa kabilang buhay? Northern Summer Mix DJs. Paano na ang lahat? Paano na ako? Di ba't sinabi mo sa'kin na sabay tayong mangarap?
Sumalyaklaro ko, sa'yo'y hibang na to. Ikaw ang kahulugan ng salitang buhay ko. Ang tanging hiling, kasi yung binggit. Ang babaeng maligit ay mapasakin. Lahat hahamakin, makuha lang ang akin. Kahit buong kalawakan aking kukuhain o aking pinipili, ikaw ang pinipili. Sa simulang huli ng aking pag-ibig. Northern Summer Mix DJs. Ang iyong mukha ay kabisado na. Hindi mabubura pagkat ito'y kakaiba. Oo, marami pa naman ng iba, ngunit ikaw lang talaga ang nag-iisa. Di naman ginto pero ikaw ay mamahalin. Pagbigyan mo lang ako na ikaw ay napasakin. Para bang nahulog ako sa mataas na bangin. Di ko na malaya dahil sa iyong mga tingin. Tubog ng iyong katawan ay nakakatulala. Istab ng iyong matay tanawag napakaganda. Di matatawaran kahit pa magdamhagan. Ito ba't kong titigan, di ko to pagsasawaan. Binubuhat mo ang ating pakiramdam. Ang bigat ito, ikaw ang nagpagaan. Tayo ay nagkaway at nagkaya mo na. Ngunit walang umawat kaya't yung nagkatuluyan. Oh, aking binibini, ikaw ang pinipili. Sa simulat huli ng aking pag-ibig. Oh, aking binibini, ikaw ang pinipili. Sa simulat huli ng aking pag-ibig.